Rakitirong Master po. Ayan po, i-like nyo po ang kanyang Facebook sa dong. Subscribe. Ay, subscribe nyo ang kanyang YouTube channel, Rakitirong Master. Ayan po. Palagi po siyang kasama ni Marinong Humboy at saka ni Tips Me You. Amping dong. Ayan po, Rakitirong Master. Si Ma'am Chris, ang sister at heart ni Jing. Mamaya, karating lang nila ni Happy Ann. Ngayon pa ako kumain, and thank you so much sa lahat na nag-prepare nito. Kasi nag-prepare ani Day? Si Father, si Sir Regan. Native chicken with gabi. Special request na ako. Na Sir Regan, pwede butangan mo gabi. Ulit na ajoy gabi. Thank you so much. Mamaya, interview natin si Sir Regan. Ano, nagtanaw di ay. Ayan, thank you so much. So, sila po yung talagang tumulong kay Jing para maisakatuparan ang successful blessing sa ating house. O diba? Ang ganda ng house si Jing. So, and busy si Jing. Ay, hello. Kumusta naman, Day? La mother figure na juga, Day. Napura kong diyan. Tapos, syempre, huy, Greek meat. Ayan, so ang mga Bukid Squad na nandito, umuwi na si Kurt. Huy, kay ko nang, huy, lagi mo ng hugas. Kumanog pang hugas? Perfect. Ang aking pamangkin na si, hi to Mami. Bibi, okay ra ka lang? Si Nikki. English lang, Bi. Pag English lang, go lang. Sige na. Asa man ka? So, ayan, syempre. It's me. Tips Me You. Kisa yung panganin mo dong? Rakitirong Master. Lain tong Rakitiro TV. Rakitirong Master. Kasama ito ni Tips Me You. Nagbablog din si Dudong. Kasama ko yung yung primitive namin. Kung si Marinong Humboy, gwapa kay Kadong. Continue that. Ha? Continue that. Tong gwapa na kay Reggie Ponce. Hello, I miss you all so much. Of course, asam tayo magayahan din. Ito dali, nagkasabot lagi sila. Nagkasabot sila kay mga Barbie. Huy, at the Emmer! Shupa! At Ate Fit. Ayan po. Wala, Ate Fit ang pinaka-shupa. Tingnan nyo yung waistline. Pak! 20... Asan Remehio pala. Ayan, at saka yung bahay ni G, yung tubig ni Jing unlimited. Kasi sila lang... Tinanong ko kung magkano yung ano nila, nagastos ni Jing paggawa ng yung puso. Hala, 22 lang. Nasa pagkaalam ko, that is 60,000 pesos. 60 jud na sa akong pagkahibaw. Tapos ang nabayad lang ni Jing sa paggawa ng puso is pila tugang 22,000 pesos, unlimited na yun. Saka wala naman problema dito kasi siguro ganyan lang yung anong tawag doon para come on. Ha? Ato na mo? Hala mo ta, ala si Rakitiro Master mo tabang og hugas. Hala sige go. Go dong, ala kabuutan ni Rakit. Sige dong tabang dihadong ikaw tigbumba dong. Tabangan aday. So sige mobalik ako dia. Sen po si Rakit dong Rakitiro Master, thank you. Sen po nagba-vlog din siya sa mga vlog ni Marinong Humboy. At saka di na mo tumatayo dito. Ayan uwi na kayo dan. Kisa inyong driver. Kami din ang susunod. Bye! Hoy lang, ayaw dyan! Isog kay siya. Sige, baby girl. Di ba ka baby girl lang, no? O diara ka sa atong auto lang. Sure. 1, 2, 3, pak. Ay, sasawit sa akong buho kay. 1, 2. Oy, kita ito si Lady Maritina. Yes, of course.
Abi na ko joke-joke lang may pag-ari. Di na siya mag-juk-juk day. Uday, uday. Kamu duha. Alili pictures. Ba? Ala, unsa man na? Oh, di ba picture? Di ali mo eh. Ay, buyag. Ang angay ko, ako binag siya day ka ng, nabi na siya lahing Spanish. Dili. Na ako baliya sabon mo endorse. Endorser siya day. Kuan, Gluta-Kojic. Hala, guluta ko, Jake, go. Sige, day, palit. Ayaw kay, lain ba nag-endorse mo te? Huwag mo ko endorse. Uy, di ko mo ko ano mga... Madam mo. Safeguard ra ako, aday. Huy lang, asa man imong kuan lang, sinilas. Nana, basta mami. O tawag mami, manoy-manoy ko no do. Kisa manoy ko. Manoy-manoy. Ayan ito yung pinaka youngest pamangkin ko. Magkamukha talaga sila ng father ko. Ayan po, ganun talaga yung ano ng father ko. At syempre si baby, precious baby. And si Happy Anteve. Yeah. Thank you for coming. Yes, dear, oy. Mga to naman pud mi. So ayan, anak ni Paeng, asa mas Pael? Asa Ana? man ka sa kuan? Sa bukid. Na ang swaki, kan sa mga kapakuha. Mugingon ra ko lang kay mo ako lang ikuhaon dito sa kuan Bourbon. Sige, sige. Ang sarap kasi. Hatod. Ang sarap ng swaki. Ating imukbang nimo. Yes, day. High blood bi na do. O high blood na siya. Naman siya niya, kami ato kay nangaon bi ato fiesta bi ato okay. O dagham sa gikaon. Di unya dayon. Ang isda mo marapat na kambo. Day Nikki okay ra ka? Day Nikki. Ha? Wala pa si Kuandong? Dudong Levy. So ayan, nag-inom sila dito. So ayan po, kami naman ang susunod na uuwi. Because saan man na dong nag-live ka dong? Tansa. Okay. Lang tardaray mong 20 lang. Ano sa man ka? Ha? Ano man ka? Ha? Kalibangon ka? Asa man ka malibang? Ayan si Neki Menaj. Hello na Neki Menaj. Mo, si Nicki Minaj. Ha? Wala ay. Ayaw ba? O sige na, bye-bye na. Bye-bye. At saka, ayan, nandito kayo na si Edsme Emmer, si Reggie Ponce, si Ate Fit, si Happy Ann TV. Sa loob ng kanyang sasakyan. Hala, agoy si Kuan si Ay, atitsa. Hello dong, ayan po si Rakitirong Homeboy. Ang sa to dong? Rakitirong Master po. Ayan po, i-like nyo po ang kanyang Facebook. Sa dong? Subscribe. Ay, subscribe nyo ang kanyang YouTube channel, Rakitirong Master. Ayan po. Palagi po siyang kasama ni Marinong Homeboy at saka ni Tips Me You. Amping dong. Thank you. Ayun po, Rakitirong Master. Rakitir, thank you dong ha. O taga kuan, kapitbahay sila ni Marinong Homeboy. Oo. Tapos nagba-vlog din po siya. Kumusta naman ang pagba-vlog mo dong? Okay lang? Okay lang, sa tulong ni ng homeboy, umaangat rin. Ayan, yes dong. Pag kuan mo ha, pag kulab mo permi dong ka nang pag sinina mo babay ba? Char! Oh, thank you dong. Thank you. Dong. Ayan po, Rakitirong Master po. Ayan po si atitsa. Thank you dong. Tapos ayan ang pama.